Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Ayon kay Rodel, naganap ang kwentong ito noong dekada 70 sa isang bayan na sakop ng probinsya kung saan lumaki ang tatay niya. At ito ay karanasan mismo ng kanyang lolo Arman. Sa bayan na iyon ay laganap na ang usap-usapan tungkol sa mga aswang. May ilang insidente na kasi ng pagpatay na naganap doon sa kanilang lugar. At ang pinaghihinalaan nilang may gawa ng lahat ay isang aswang. Yung mga natatagpuan kasi ay puno ng kagat, na ang iba pa nga ay halos lumabas na ang mga buto pagkat kinain ang kanilang mga laman. Ang iba sa mga naging biktima ay wala na rin ang mga laman loob. Bagay na talagang nakapagdulot ng takot sa mga residente sa kanilang baryo. Dahil dito ay naging maingat na sila, naging mapagmatsyag at alerto. Nagsagawa din ng mga pagroronda. At kapag may bagong muka na pumapasok sa kanilang lugar, ay talagang inaalam nila ang pagkakakilanlan nito. Dahil din sa mga pangyayaring naganap, kung kaya halos lahat ng tao sa kanilang nayon ay naging mapaghinala, naging mapagduda sila, kahit sa mismo nilang kanayon. Kaya ang dati nilang tahimik at payapang pamayanan ay naging magulo. Kabi-kabila ang naging sigalot at pagtatalo. Nagkaroon sila ng mga hidwaan dahil sa walang habas na pagbibintang sa isa't isa, na kanilang pinararatangang aswang ang mismo nilang kababaryo. At dahil sa hindi maawat ang mga matatabil na dila, kung kaya mismong magkakapitbahay ay naging magkagalit at hindi na magkasundo. Kung kaya nga ang kanilang barangay noon ay naging okupado at aktibo dahil na rin sa walang humpay na pagharap at pag-aasikaso sa mga reklamo. Naging abala sila sa pag-aayos ng mga gusot na namamagitan sa mga magkakapitbahay doon sa kanilang lugar. Kaya sa halip na magkaisa sila upang masugpo ang suliraning hatid ng pag-atake ng aswang, ay nagkawatak-watak pa sila at nagkaroon ng pagkakampi-kampi. Kung kaya nagpatuloy ang pananalasa ng aswang. Nawala kasi ang pagmamalasakitan sa bawat isa. Kaya lalong nalagay sa peligro ang kanilang mga buhay. Isang gabi, habang naglalakad si Arman pauwi sa kanila, ay napansin niya kaagad ang isang tao sa di kalayuan. Naroon ito malapit sa isang puno at tila ba mayroong hinihintay. Ngunit kapansin-pansin na tila kubain ang postura nito. At dahil sa laganap nga noon yung usap-usapan tungkol sa mga aswang, kung kaya naging alerto na siya.
Naisip niya kasing baka isa itong aswang. Kinuha niya na kaagad ang itak na nasa loob ng kanyang bayong. Ngunit itinago niya iyon sa kanyang likuran. Nagpatuloy siya sa paglakad. Pero mas binagalan niya. Naging maingat siya sa bawat paghakbang na kanyang ginagawa. Nang mas makalapit pa siya kung saan niya natanaw yung taong iyon, ay doon na nanindig ang kanyang mga balahibo. Nang hindi nga siya magkamali ukol sa kanyang hinala. Isa iyong aswang na sadyang naroon upang matyagang maghintay ng kanyang masisila. At di nga nagtagal, ay bigla iyong kumilos upang sunggaban siya. Ngunit isa iyong malaking pagkakamali. Dahil hindi niya napansin ang hawak na itak ni Arman na kanya lamang ikinubli sa likuran. Na hindi naman nagdalawang isip pa si Arman na tagain yung aswang. Kung kaya, mabilis din iyong tumakas nang kanyang maramdaman ang matalas na itak na iyon na tumama sa kanya. Nang sumunod na araw, laman ng mga balita at usap-usapan ang ukol sa gumagalang aswang. Pero hindi ito ang patungkol sa pananambang na nangyari kay Arman, kundi yung nangyari sa nag-iisang sepulturero sa kanilang baryo na si Kulas. Ayon pa sa usap-usapan at pagkukwento mismo ni Kulas, nakita niya umano ang isang aswang na nanginginain doon sa sementeryo ng kanyang balikan ang naiwang gamit. Na nang mapansin umano siya nito, ay siya naman ang binalingan at nagtamo ng sugat dahil sa pag-ataking ginawa noon sa kanya. Nanakbo siya, ngunit hinabol siya nito. Buti na lang, sa kabutihang palad, ay nagawa niya ring makatakas ng huli. Dahil doon ay binahagi din ni Arman sa mga kumakausap sa kanya ang naranasan noong nagdaang gabi. At sinabing wala na talagang pinipili ang aswang na gumagala sa kanilang lugar. Pagkaraan ng ilang araw, nagpaalam si Arman sa kanyang asawa na sasama sa pangingisda sa kanyang mga kumpare. Panahon kasi iyon na kung saan ay maraming nahuhuli ang mga mangingisda at sayang naman kung kanya lang iyong palalampasin. Isa pa, naisip niya ring magdaing nang sa ganon ay mayroon siyang maibenta sa bayan. At para may pang-ulam na rin sila mag-anak. Madaling araw yung pagpapalaot nilang magkakaibigan. Kung kaya naman, maghahating gabi pa lang ay nakahanda ng lahat ang mga dadalhin ni Arman. At nang mag-aalauna na ay kanya nang ginising ang asawa at nagpaalam. Nang nasa daan na si Arman, ay naramdaman niyang parang mayroong sumusunod sa kanya. Kaya, paminsan-minsan ay iniilawan niya ang magkabilang gilid ng daan, maging yung kanyang likuran. Pero hindi siya huminto sa paglakad. Nagpatuloy lang siya. Ngunit nang malapit na siya sa bahagi ng daan kung saan mayroong malaking puno ng balete, ay bigla na lamang narinig niyang tila lumundo ang mga sanga noon. Na ng kanyang mabilis na ilawan iyon, ay nakita niyang pumitik ang mga sanga. Tanda na mayroong dumapo doon na isang napakabigat na nilalang.
Mabilis niyang hinugot ang kanyang itak at huminto na muna siyang sandali. Binitawan na muna niya ang dalampayong. Inilawan niya ang kanyang paligid pero wala siyang nakita. Nanatili pa si Arman ng ilang minuto doon sa kanyang kinatatayuan. Nakiramdam pa siya. At nang wala na siyang maramdamang mayroon pang ibang naroon, ay saka siya nagpatuloy. Maya-maya ay nagulat naman siya nang makarinig ng malalakas na pagsigaw at papalapit iyon sa kanyang direksyon. Pamilyar sa kanya ang boses na iyon. Di nga nagtagal ay bumungad sa kanya yung sepulturero na si Kulas. Humahangos ito at sinabing may aswang na humahabol sa kanya. Napansin ni Arman yung tali sa may braso nito. Kaya napatunayan niyang totoo nga ang kwento na nasugatan nito ng aswang. At nung mga sandaling iyon nga ay hinahabol na naman. Tinanong ni Arman si Kulas kung saan ba ang punta sana nito. Nagtaka kasi siya kung bakit doon ang direksyon nito, gayong hindi naman doon ang kanyang bahay. Hindi ito kaagad nakasagot. Na tila biglang napaisip ng isasagot sa kanya. Nung huli ay sinabi nitong may pupuntahan lang. Labis naman iyong ipinagtaka ni Arman pagkat wala namang ibang bahay sa panig na iyon ng kanilang baryo, kundi ang bahay lang nila. At ano ang sadya nito sa ganong alanganing oras? Nanindig ang mga balahibo ni Arman, lalo na nang maalala niya yung naranasan ng tambangan ng aswang na kanyang natatandaan na sa braso niya ito tinamaan ng taga. At biglang bumilis ang pagtibok ng kanyang puso. Matinding kaba ang kanyang naramdaman at kinutuban na siya ng hindi maganda. At yung sinasabi nitong humahabol sa kanya na aswang ay wala naman. Kahit tunog man lamang noon ay hindi narinig ni Arman. Kaya agad na niyang iniangat ang hawak na itak at inundayan si Kulas. Nakita niyang naging mabalasik na bigla ang mukha nito at parang pusa na inangilan siya. Walang habas niya itong pinagtataga at walang patid. Na wala namang nagawa pa kundi ang sanggain iyon ng kanyang mga braso upang hindi siya mapuruhan. Nagtilamsikan na kaagad ang mga dugo mula sa sugat na tinamo ni Kulas, bunga ng pagkakataga sa kanya ni Arman. Nang mapansin nito na hindi talaga siya tatantanan ni Arman at talagang tutuluyan siya, ay muli na lang itong nanakbo at tumakas. Dahil naman sa nangyari, bumalik na lamang si Arman ng kanilang bahay at hindi na itinuloy pa yung balak nitong pangingisda kasama ng kanyang mga kumpare. Naisip niya kasing baka ang pagbalingan ni Kulas ay yung kanyang mag-anak. Nang sumunod na araw ay inaasahan ni Arman na ipatatawag siya sa kanilang barangay. Ngunit dumaan ng halos mag-iisang linggo ay wala pa rin siyang natanggap na paanyaya mula sa kanila. At nung huli ay nabalitaan na lamang niya na umalis na si Kulas sa kanilang lugar. Kung kaya, ibinunyag na ni Arman sa kanyang mga kababaryo ang ukol sa lihim ni Kulas, na isa pala itong aswang na kumakain ng patay. Ngunit nung huli ay tila
nanawa na at di na napigilan pa ang kanyang sarili na kumain ng buhay. Na hindi na niya kinaya pa yung matinding tawag ng kanyang makajablong pagnanasa, na hindi na niya nakontrol pa ang kanyang sarili sa pagkayok sa karne ng mga buhay. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Leo. Isa din po akong OFW at kasalukuyang ngayong nagtatrabaho dito sa Middle East. Nais ko lang rin po sanang ibahagi yung naging karanasan ko noong bata pa po ako. Tulad po kasi ng marami niyong mga tagapakinig, ay lumaki din po ako sa probinsya at nakaranas din ng mga nakakatakot na pangyayari sa buhay. At ito po ay totoong nangyari. Hindi po ito kwentong gawa-gawa lamang. Personal kong naranasan mismo ang mga ito. Ang pinakaunang kababalaghang naranasan ko ay noong 11 taong gulang pa lamang ako. Nautusan ako noon ng nanay namin na manghiram muna ng asin kanila lolo at lola. Ang bahay namin noon ay nasa bundok at talagang magkakalayo ang mga bahay. Malayo din kami sa pinakabayan. Kung kaya nga kapag namimili ng mga kailangan ay minsana na lang. At kapag sa mga pagkakataong nauubusan tulad nga ng mga oras na iyon, ay mapipilitan kang magtiyaga at maglakad ng napakalayo. Pero dahil sa iyon na ang kinamulatan ko, kung kaya sanay na rin ako, lalo na sa mga mahabang lakaran. Normal na kasi iyon doon sa amin. At iyon na nga, nang hindi mamalayan ni nanay na wala na pala kaming asin, ay kanya akong inutusan na manghingi na muna sa kanyang mga magulang at kanya na lamang itong papalitan kapag nakapagpabaya na siya. Pagdating ko noon sa bahay nila lola ay hapon na. Sa tansya ko ay pasado na iyon, 4:00. Kaya hindi na ako nagtagal pa at agad nang nagpaalam. Wala pa naman akong kadala-dala na kahit anong ilawan. Kung kaya, hindi ako maaaring gabihin sa daan. Kaya may kasama ng takbo ang ginawa kong paglalakad pabalik sa amin. Nang tatawid na muli ako ng batis, ay napansin kong tila tumaas yata yung tubig. Nakaraniwan namang hanggang binti lamang ang lalim noon. At ang isa pang ipinagtataka ko, Sir PB, ay hindi naman umulan. Kaya imposibleng bigla na lamang tumaas iyon ng ganon. Kaya medyo kinabahan na ako noon. Parang di ko gusto yung nangyayari. Isa pa, nagmamadali na nga ako pagkat ayokong abutan ng dilim. Kaya binaybay ko yung batis at tumingin kung saan mababaw yung tubig. Pero wala akong makitang mababaw na bahagi noon na nakapagtatakang talaga. Ang lakas na ng kabog ng dibdib ko noon dahil nakita ko ang baba na ng araw. Ipinagpatuloy ko pa yung paglalakad nang sa wakas ay makakita din ako ng mga malalaking bato na nasa batis na maaari kong matungtungan para makatawid.
Naisip kong sila yung magsisilbi kong tulay doon sa batis na nagmistulan ng ilog dahil sa biglaang pagtaas noon. At iyon nga ang aking ginawa. Maingat kong tinawid yung batis na iyon sa pamamagitan ng mga malalaking bato na naroon. Kaya laking tuwa ko ng aking malampasan iyon. Pero hindi pa pala doon natatapos ang lahat. Dahil nung nagmamadali na akong naglalakad, na pagkaminsan ay may patakbo-takbo na, ay bigla namang humarang sa daraanan ko yung mga sanga ng puno ng kawayan. Umapay talaga iyon na para bang ayaw niya akong padaanin, na wala namang malakas na hangin. At sa tingin ko ay hindi naman iyon basta dadapa na lang doon sa daan dahil sa karaniwang hangin. Kaya dahil doon ay napilitan akong lumihis at umalis sa daan. Inikutan ko na lamang iyon at iniwasan. Pero unti-unti nang kumakalat yung dilim. Kaya mas pinilisan ko pa. Pero may naramdaman akong parang mayroon namang sumusunod sa akin. Kaya panay ang lingon ko sa aking likuran hanggang sa makarinig ako ng huni. May hinanghuni lang iyon pero kakaiba talaga. Kung kaya mapapansin mo iyon. Hindi ako sigurado kung huni iyon ng anong hayop. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Hindi mabuti ang hatid noon. Kung kaya, mas nagmadali pa ako. Pero kahit anong pagdudumali ang gawin ko, ay nararamdaman ko pa rin iyong sumusunod sa akin. Naalala ko yung kwento ng lolo namin tungkol sa kanyang karanasan at kung gaano kabisa ang asin na siya niyang ginamit para makaligtas mula sa aswang. Kaya dumakot ako mula sa lalagyan at aking binubudburan yung bawat kong madaraanan at sinasabuyan ko rin yung bahagi kung saan ko naririnig na nanggagaling yung huni. Panay ang panalangin ko noon na sana ay makauwi ako ng ligtas at sana ay mawala na kung ano man o sino man yung sumusunod sa akin. At kusa na nga lang ding nawala iyon. Kung kaya napatunayan ko nung mga sandaling iyon na totoo nga pala talaga yung ipinahagi sa amin ni Lolo. Pagdating ko sa bahay ay nagtaka pa sila kung bakit ang tagal ko raw. Sinabi ko namang nahirapan akong makatawid sa may batis dahil biglang tumaas ang tubig. Hindi sila makapaniwala nang sabihin ko iyon. Dahil alam talaga naming lahat na tumataas lamang iyon kapag mayroong bagyo at walang tigil na bumubuhos ang ulan. Sinabi ko sa kanila na tinambangan at sinundan ako ng aswang, na maaring iyon ang dahilan kung kaya siguro nangyari ang mga katakatakang bagay na iyon. Ang sunod kong naranasan naman, Sir Pipi, ay nung makawala po yung alagang kalabaw ng kapatid ni tatay. Ang edad ko naman po nang mangyari ito ay 15 anyos na. Sa kakahanap nila ay nakarating sila sa amin at ipinagbigay alam. Hiningi na rin nila yung tulong namin sa paghahanap at nanghiram pa ng 2 lata ng tinapa. Yung tinapa po na tinatawag sa amin ay sardinas. Baka po kasi magtaka kayo
kung bakit nasa lata yung tinapa. Napagkasunduan nila tatay na maghiwa-hiwalay kami sa paghahanap. Kami ng anak ni Tio ang magkasama, si Roldan. Habang sila tatay, ang kapatid niya at mga anak nito ay nagpare-pareha din. Sa paghahanap naming magpinsan, ay sinuhot namin ang lahat ng masusukal na bahagi noong gubat kung saan kami natapat na maghanap. Gamit ang aming mga itak ay pinagtatagpas na lang namin yung mga halaman at baging na nakahambalang at sagabal sa amin, hanggang sa maisipan na naming bumalik nang hindi namin makita doon yung kanilang alaga. Ang buong akala ko naman ay tinatandaan ng pinsang ko yung aming dinaraanan. Kung kaya umaasa ako na wala kaming magiging problema pagbalik. Pero hindi na raw niya alam kung saan yung daan pa uwi, na nang subukan kong isipin rin ay wala akong halos na matandaan. Pero hindi kami tumigil at pilit pa rin naming inalam kung saan yung daan pabalik, hanggang sa mapadpad kami sa napakadilim na bahagi ng gubat, na dahil siguro sa napakayabong ng mga naglalaki ang mga puno, kung kaya kakaunti lamang ang liwanag na tumatagos doon. Nangilabot talaga ako ng mga sandaling iyon, Sir Bibi. Bigla kasing dumilim yung paligid. At nangyari na nga po ang pinaka nakakatakot kong karanasan. Nang maaninagan namin ang figura ng mga tao sa aming unahan. Kung kaya, huminto kami sa paglakad. Yun yung akala ko noong una, mga tao sila. Pero habang dahan-dahan silang lumalapit sa aming magpinsan, ay doon naman lalong nagiging malinaw kung ano ang mga iyon. Tama po kayo nang iniisip. Hindi pala sila mga karaniwang tao na yung kanilang mga nguso ay nagsisihabaan dahil sa mga ngiping nakausli, na oo nga, at nakadamit din naman sila tulad ng sa amin. Pero masasabi mo kaagad sa unang tingin pa lang na ibang iba talaga sila, na sa unang pagkakataon pa lang na sila ay makita mo, ay masasabi mo na kaagad na sila ay mga aswang. Nung puntong iyon, Sir Bibi, aaminin ko na sobrang takot po talaga ang aking naramdaman. At sigurado akong ganun din yung naramdaman ng pinsan ko, na sa tindi ng takot ay hindi na talaga namin nagawa pang gumalaw. Hindi na talaga kami nakakilos pa. At dahil tiyak rin naman kasi namin na maabutan nila kami, na para bang nawalan na kami kapwa ng pag-asa. Talagang matinding kilabot yung bumalot sa amin, na para bang nanigas na lamang kami sa aming kinatatayuan. Bawat anyo kasi nila ay nakakatakot talaga. Maging yung kanilang mga ginagawang pagkilos, na yung mga babae pa nga nilang kasama ay napakahaba ng buhok, na halos sumayad na talaga iyon sa lupa. At yung mga mata nilang nakatitig sa amin ng matalim habang lumalapit, na halos hindi po sila kumupurap at hindi nila iyon inaalis sa amin. Pero nang mga 5 dipa na lamang ang layo nila mula sa amin, ay biglang huminto ang mga ito sa paglapit, at tila ba nakiramdam. Nang may mapansin kaming magpinsan, kung kaya
halos sabay pa kaming napalingon sa aming likuran. Nakita namin ang mga taong walang suot na damit na nakabahag lamang at may mga hawak na mahabang sibat. Kahit di pa namin alam kung ligtas na kami sa kanila, kung sila ba ay kaibigan o kaaway, kahit paano ay may naramdaman akong tuwa. Parang napanatag ako. Dahil kung ikukumpara naman yung itsura nila kesa sa mga nasa harapan namin, ay talagang nanaisin mo sa kanila na lang magpakatay kung sakali mang masama din ang kanilang intensyon sa amin. Pero laking pasasalamat talaga naming magpinsan nang dumating sila, dahil naligtas nila kami sa tiyak na kapahamakan. Umatras ang mga aswang na tila kinakatakutan sila ng mga iyon. Kanila kaming isinama sa kanila at doon ay kinausap, at kanila pa kaming pinainom ng tubig. At bago kami magpaalam ay nagpasalamat muli kami sa kanila. Sa tuwa namin ay ibinigay namin ng pinsang ko yung sardinas na kanilang hiniram sa amin. At tila nagustuhan naman nila iyon. Tuwang-tuwa sila. Sa katunayan ay binigyan nila kami ng mga alaga nilang manok at isang biik. Sinamahan din nila kami palabas ng gubat at itinuro nila sa amin yung tamang daan pabalik. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.